man ang ibig sabihin ng salitang pag-ibig, walang sapat at eksaktong salita upang ilarawan ito at mabigyan ng tamang kahulugan. Ang pag-ibig marahil ay isa sa pinakamagagandang bagay sa mundo. Masarap ang pakiramdam ng umibig, ngunit ito rin ay mapait kapag ikaw ay napagod. Buhay nagsumpaan sa may kapal, walang iwanan, taginit o tagulan. Ang aking ina, hindi siya basta babae lamang. Isa siyang babaeng may pusong kayang magtimpi, may katahimikang mas malakas pa sa sigaw. Hindi niya ako madalas utusan. Hindi siya basta-bastang nagagalit. At kung sakaling magalit man siya, agad ding lumilipas. Ngunit, kailanmay hindi ko dapat makita ang kirot sa kanyang mga mata. Ilang araw na akong hindi nahawakan ang aklat na iyon. Ilang araw na rin akong hindi tumitingin sa larawang itinatangi ko. Isang bilog ang mukha, malapad na ilong, buhok na may hati sa kaliwa, matalim na mga mata, hindi matangos na ilong, at isang ngiting tila may tinatago. Ngiti ng saya, ngunit may bahid ng pangungulila. Pinagmamasdan ko siya, ngunit tila wala siyang nais ipakita. Hindi ko dapat makita ang naroon sa kanyang labi. Hindi ko dapat maramdaman ang lungkot sa kanyang tinig. Ngunit katubas din ito ang kanyang kakayahang hindi ipagbawal ang nararamdaman niya. Noon, may mga araw na puno ng halakhak at ligaya. Kay gaan ng kanilang tawa, kay gaan ng kanilang tingin sa isa't isa. Kung maaari lamang ibalik ang mga panahong iyon. Pinagmamasdan ko ang aking ama habang siya'y nagsusulat at nagbabasa. Ang kanyang mga mata ay puno ng diwa ng kaalaman. Wari, isang lalaking kayang hawakan ang mundo sa kanyang mga palad. Ang aking ina ay laging isang magandang tanawin sa loob ng aming tahanan. Habang nag-aayos ng gusot na damit, habang inaayos ang istante, habang tinatahi ang butones ng isang lumang kamiseta. Ang kanyang mga kamay ay sanay sa gawaing bahay. Ngunit sa bawat galaw ng kanyang daliri, nababasa ko ang isang lihim na kwento. Isang kwento ng pagsasakripisyo hindi niya kailanman binigkas. Palagi akong nag-iisa, walang kausap, walang kalaro. At tuwing sumisilip ako sa bintana, hindi ko maiwasang mainggit sa mga batang may kasamang nagmamahal. Hindi ko maiwasang maghangad ng isang pamilyang buo, masaya at walang halong lungkot. Noong gabing iyon, umuwi ang aking ama na lasing. Iba ang kanyang anyo,
iba ang kanyang kilos. Hiniling ng aking ina na siya'y magpahinga, ngunit hindi siya nagpaunlak. Sumagang iyon, nagtipon kami sa hapagkainan. Ang aking ama tila wala sa sarili, ngunit naroon pa rin ang bigat ng kanyang presensya. At ako, isang batang hindi maunawaan ang lahat, ngunit ramdam ang lungkot na hindi kayang ikubli. Isang araw, isang lalaki ang nagtungo sa aming bahay. May iniabot siyang journal, ang journal ng aking ama. Ibinigay ko ito sa aking ina, at doon, sa kanyang mga mata, nakita ko ang sakit ng mga alaala na bumalik sa kanya. Kahit kailan, hindi ko nakita ang aking ina na nagdamdam ng lubusan. Kailan hindi niya tinalikuran ang aking ama. Sa kabila ng lahat, siya pa rin ang sumusuporta. Siya pa rin ang nag-aalaga. At ako, isang batang saksi sa kanyang walang hanggang pagtitiis. Habang nililinis ko ang silid, may isang larawan akong natagpuan. Larawan ng aking ama. Noong panahong puno pa ng saya ang kanyang mata. At sa saglit na iyon, bumalik sa akin ang masasayang araw ng aming pamilya. Noon, may isang lalaking handang gawin ang lahat para sa kanyang iniibig. Isang lalaking puno ng pangarap, puno ng pag-asa. At ngayon, siya isang anino ng kanyang dating sarili.
Walang kasing ganda ang may rosas ang alimoyak. Kung nanaisin ng tadhanang mapalin lang, di hahayaan mawala pa tong liham ng maasang mata mong makabasa. Handang gawin lahat, maging pamilya'y ilikawan, na yan lang nakadaman ng wagas na pagkamanghang. Hiling ka lang naman na tayo na sanang dalawa, siyang huli at hanggang isa. Papatunayan ang unang pag-ibig ay di mawawalan. Nakailang tula na, ba't tila di napupuna ang tangi kong hiling? Hanggang dulo ikaw ang kapiling. Kung pwede lang hanggang magpakailanman, hindi na ba baka walang kailanman. Ang laging tamis ng pagsasama na sana hinahanap-hanap ka. Ako na lang ang natira, sana'y magkita pa. Kailan na maririnig ang tahaking mag-isa? Kahit wala ka na. Palagi siyang nakatanaw sa malayo. Palaging tila may hinahanap na hindi niya kayang abutin. Alam kong sa kanyang puso, naroon pa rin ang isang puwang. Puwang ni iniwan ng aking ama. At dumating ang araw na hindi ko inaasahan. Ang aking ama, unti-unting nanghina. Ay Sa tiktik ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay, maghintay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng hanggang sa tuluyan siyang lumisan. At sa kanyang huling sandali, isang ngiti ang lumitaw sa kanyang labi. Ngiti ng pag-asa, ng pagpapatawad. ay at may nakalaang bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka na
liwanag na bumaba mula sa langit. Isang anghel, isang gabay. At sa wakas, ang kanyang espiritu ay lumaya kasama ng katahimikan ng mundo. Pagdaramdam, italangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala. At sa kabila ng lahat, natutunan ko ang pamilya ay hindi nasusukat sa pagiging perpekto. Ang pamilya ay pagmamahal, pagtitiis at pag-asa. Ingatan, baka naman sa susunod na habang buhay ay pangako mo nung una, tiwala'y iingatan. Baka naman sa susunod na habang buhay at kahit na makona ng oras, ang puso may napunas. Ikaw pa rin sa susunod na habang ikaw. At sa kabila ng lahat ng sugat at luha, nanatili kaming magkakasama ngayon at magpakailanman. Kung mahalin Sa dulo ng bawat kwento, sa likod ng bawat sugat at kirot, may isang bagay na nananatili, ang halaga ng pamilya. Hindi ito perpekto, hindi ito laging masaya, ngunit ito ay totoo. At sa tunay na pamilya, walang nag-iiwan, walang nag-iisa. Ang pamilya ay uhaw, ngunit kailanman ay hindi dapat matuyot. litrato man natin ay kumupas, ikaw